si Mark Torres at ngayon ay magbabike check tayo. Simulan natin sa frame. Ang frame ko is Beyond Beat scrap bikes. Tapos yung fork ano rin, SB unbeatable din. Ang stem ko naman SB Cheapard galing kay Boss Arman. Ang tatak naman ng bars ko premium CK Chad Curly. Tapos dito tayo sa likod. Ang rim set ko aggressor na rim, tapos shadow na tire, shadow Valor 2.4. tapos ang kaset ko naman monkey. Hindi, dun uli. Tapos yung cranks ko crank sister lang siya 175. Yung pedals Enemy. Tsaka dito tayo sa plate. Ang plate ko SB Cheapard, tapos scrap bikes na bash guard. Yun. Tapos ang BB nya Spanish. Yan. Ang chain ko naman KMC, tapos YBN, pinagdugtong ko lang. Tapos yung pegs ko, di ko alam yung tatak eh. Unknown pegs. Hindi ko alam tatak ng pegs eh, pero goods naman. Kasi hindi pa ako nag-grinds eh. Kaya goods yan. Tapos ang front rim set ko naman, aggressor rim din, tapos generic na front tab lang. Yan. Goods naman siyang gamitin, tumagal din sa akin. Tapos itong spoke ko, di ko alam eh. Pero goods naman siya panlaro. Tagal na rin sa akin. So, itong seat ko, combo seat siya na Belo. Napalitan na siya ng cover. Itong grips naman, stolen yan. Stolen yan. Stolen grips. Ako si Mark Torres, yung bike check ko. Peace.